Let's go, tara na! Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. So magandang hapon po sa ating lahat. It's Saturday afternoon. So sa mga first time po tayo mapanood sa YouTube, thank you very much. Mag-subscribe ka na, click na yan, Dr. Gigi Sunga. And sa mga lagi naman tayo napapanood, inabangan tayo gabi-gabi, araw-araw, maraming salamat po sa inyo. So this Saturday, today, so ika-tatlong vlog na natin ito kasi wala tayong pasok, medyo nag-relax tayo ng konti. At ngayon, nandito tayo sa Orani, Bataan. So, lahat ng mga GTPers sa Orani, hello mga taga-Orani. So, nandito tayo sa Arellano Street, dito sa National Road. Ayan. Dinalaw natin ito sa bagong Japanese-Korean restaurant, ang KIMMAKI. And this afternoon, kasama natin ang owner mismo ng KIMMAKI Restaurant. Walang iba kundi yung napakaganda. Kala ko artista eh. And kala ko nasa channel to ako eh. Yan, si Ma'am Bea. Hello Ma'am Bea. Kumusta po Ma'am Bea? So Ma'am Bea, you own the place, no? Kayo po yung ano? Yes po. Bali kayo lang po kayo nag-start? November 2017 po nag-start ko. Dito lang po. Sana hindi ako na-invite ng open. Anyway Ma'am, so paano po kayo nagkaroon ng idea na po Japanese Korean restaurant? Okay po. Yung husband ko po, tsaka ako, mahilig kami kumain ng Korean and Japanese. Kaso po, dumadayo pa kami ng sumik ng flour. Okay. Pupunta pa tayo sa yes po. malayong lugar. No? Naisip po namin na why not na kami naman nung tayo ng ganun restaurant dito naman sa Orani na wala pa. Tsaka millennial eh, no? Bata pa si Ma'am. Pag mga millennial, ano ba meron sa Korea? Bakit? Korean fever po. Korean fever, talaga lahat estudyante, lahat na. Yung mga estudyante ko, alam mo ma'am, lahat sila may bangs ma'am. Anyway, so mamaya magkukwentuhan pa tayo. So ano yung offer nila ma'am, at mga specialty nila. So mamaya magkukwentuhan tayo. Plus ma'am, mag-share ka sa amin ng mga negosyo tips. Okay, sir. Ma'am Bea, kasi naintriga lang ako eh. Korean and Japanese restaurant. So, ano ba ito may part na dito o Korea dito? Maka-explain nga ba paano po? Actually po, itong area na to, para dun sa mga tao, mahilig mag-picture, gusto ma-feel na selfie. Yes po. Ito, una ko siyang gustong puntahan kanina eh. Ito mga assistant ko ma'am, gusto na nila mama. Mamaya maghintay kayo, so makukuha na natin. So this place is for that purpose? Yes po. Nung before po, ang plano namin is buong area nasa floor. Kaya lang po, naisip namin na paano yung mga medyo may edad na kung paano sila makakaupo. Hindi na makabangon ma'am yun pag... Hindi pa po kasi makikilala ko po sa floor. So, nagdagay po kami ng parang may level po na upuan. Dito po medyo low lang. Then yung isa, medyo mas mataas. Alright. So dito medyo, ito yung mga, dito siguro mga teenagers. Yes dito po, na lagi gusto. pong Dito ang best ko pupunta nila. po teenagers. I'm sure. Pag edad ko ma'am, doon ako no. So ito yung middle. So kung gusto mo naman ng katamtaman lang, so meron po tayo. Yes po. Doon po yung mas mataas na table. Ayun. So ito yung, sino naman pumipili nito yung mga ganitong table? Minsan po talaga yung mga may edad talaga. Kagaya. Diyan po sila. Gano'n. Po yung sa area na po. Naisip lang po namin na dahil sa Japan, sa Korea may cherry blossom. Yes, So naisip po namin maglagay ng isang selfie corner na parang gagawin siyang mini garden for... This one, ano po? Yes po. For... Nagtatanggal ng chinelas ma'am? Kahit naman po hindi ma'am, kung magpipicture. Tapos meron po kaming mga costumes dito. Okay. So, sige, titinan natin mga costume ma'am. So, pwede magsuot tapos magpipicture Oo. ako. Ayan. So, pwede ba ako mag-costume ma'am? Pwede ba? Mag-costume tayo. Ganun talaga. Ito mga delivers pag vlogger ka ganun. Subukan mo yung mga... So, magko-costume tayo ngayon. Habang kumakain tayo mamaya, naka-costume tayo. Ayan. Parang nakita ko nga sa picture na ako. Ayun, O, sige.
Okay, so Mambea sa ano tayo, negosyo tips. Kasi marami tayong mga delivers na gusto mag-negosyo. So pag pinupost ko yung mga video, so lagi na hinahanap, ano ba yung mga negosyo tips? So ano po ba pwede natin share? Like, now kasi very rampant yung competition, di ba? Lalo tayo, sa tabi lang po tayo ng biniri. Ay, biniri. Sige po, how did you manage how do you manage the competition? Sa competition naman po, hindi naman talaga, hindi maiiwasan na may competition. Yes. What matter is, magkaiba naman po kami ng offer. Sila, ibang food. Magkaiba kayo ng market. Yes, magkaiba po kami dahil iba yung kanila, iba naman po yung sa amin. So siguro po, okay na naman po yun na kung tumabi kami sa kanila. Oo. Siguro ano din yan parang advantage din yung mga dumadaan. Ay, next time dito naman tayo. Oo. Next time dito naman. So kagaya pagkaya namin, ikot kami ng kapilyan sa So yun yung first negosyo tip ni ma'am. So magkaiba naman kayo ng market So pwede naman kayo magkakatabi, may iba-iba naman ang napupunta dyan. So ano pa ba yung pwede natin i-share po ma'am? Siguro yung another thing is yung before ka magkaroon ng isang business, pag-aralan mo muna. Yes. Una, dapat gusto mo kung ano yung ginagawa mo. Gusto mo kung ano yung offer mo. Dahil kung hindi mo gusto, bakit may papatikin sa ibang tao kung ikaw nga sa sarili mo, hindi mo naman gusto yung paggaling yung offer mo. Like kanina nabanggit mo, lagi kayo sa Korean, sa Japanese restaurant. Kaya talagang So, ma'am, yung bang, bakit ba, curious na ako. So, bakit Japanese and Korean ang mga pinagkukumbine na yung mga restaurant? Actually po yung sa amin, dapat Korean lang. Pero yung husband ko sabi niya, pwede naman daw kung ipag-combine yung Korean and Japanese. So, medyo magkalain din po sila. Pero sa amin po, nag-offer din po kami ng Asian food. So meron din siya Meron din po kami Asian food. Kasi kasama na yung ano natin pang Pilipino, no? Yes po, kasama din po. Kasi, minsan sa family kasi, yung mga teenagers na may gusto ng Korean. Totoo. Si father gusto sa chicken pa. Like minsan po, may mga isang family, yung matatanda, hindi nila nalalaman kung ano ba yung niluluto na yan. Hindi po nila tayo pang lasa. Pinabag pa sa dahon, ano ba yan? Usually po yung mga kabataan na may gusto ng Korean. Yung pinangyayari. Kaya naisip po namin na maglabas na rin po kami ng Asian food. So, delivers hindi lang pala siya Japanese, Korean, Asian din. So, yung mga gusto mo rin food. So, pwede niya i-cater all types of food eater, no? Yes. So, lahat ng members ng family, lahat ng members ng klase nyo, ng barkada, pwede. Pati si teacher, principal, dalhin nyo na rin, pwede. Pwede.
that. But once in a while, enjoy your money with your family. So, isa sa mga pwede mong puntahan, itong KIMMAKI Korean and Japanese restaurant. Dito sa Orani. So, kung galing ka ng Dinalupihan, so to your left. Okay? So, kung galing ka naman ng Balanga, to your right. Affordable lang naman, affordable lang mga food nila man. So, kung barkada, pwede rin. So, sa mga magkakaibigan, pwede rin kayo mag-sharing, no? Doon naman sa mga family, yan. So, habang naglalakad kayo sa hapon, mag-smash na kayo dito. Pagkaya niyo po sa mag-coffee sa Bineri dito. Baliktad dito. Parang sa baliktad. Alright, so Delivers, nandito pa rin tayo sa KIMMAKI Korean Japanese Restaurant. Kasama pa rin natin si Ma'am Bea. Ay, Ma'am Bea. Parang isa si Ma'am. Ang dati ka nga. Remember na stars ko. Ma'am Bea, invite mo na po sila. Okay, everyone, ini-invite po namin kayo dito sa KIMMAKI Korean and Japanese Restaurant. Ang address po namin is 2380 Kapani Commercial Space, Reliana Balot, Orani, Bataan. Dito po kami sa tapat ng Happy Shop. Ayan, yung Happy Shopping, ayan lang. So, yan, pakita mo ang Happy Shopping. So, yung... Ayan, so marami sa atin nagsishopping, di ba? Kaya kayo happy, eh. Nagsishopping kayo dyan. So, tapat lang mismo. So, kung galing ka nga ng Balanga, to the right naman. Yes. So, kung galing ka naman ng Hermosa del Pian, to your left. So, madali lang makita. Ayan, so, sa KIMMAKI Japanese Korean Restaurant. Alright, so thank you once again, KIMMAKI Korean Japanese Restaurant. And Ma'am Bea, thank you po. Asan niyo po na, mga madam, sir? Thank you very much. And if you need a speaker for a seminar for student, teachers, parents, and companies team building, and if you want my book, How to Embrace Transformation, just call me 0939-5254-311. So thank you very much. Sabayan niyo po ako. Ready? Let's go!